at Professor Ranjit Rai ng Department of Political Science ng UP Diliman upang ipaliwanag po sa atin ang tungkol sa R0 at kung paano po natin mapapababa ang ganitong numero. Good afternoon, Professor Rai and Dr. David. Good afternoon po, Yusek, at sa mga nanonood at nakikinig. Gandang hapon Good po. afternoon. Yes, magandang hapon, Yusek, at sa mga tagapakinig na press. Okay, so ngayong pagbibigyan muna natin si Professor Rai and si Professor David para po makapagbigay ng konting impormasyon para sa ating mga kababayan hinggil dito sa R0 na pinag-uusapan natin. So ibibigay muna ho natin sa kanila ang pagpapaliwanag at pagpe-present ng maikli dito po sa R0 na ito. Professor Rai and Professor David. Yes, magandang hapon. So itong presentation, papakita ka lang yung about sa R0 na sinasabi ni Yusek. So ito ay ginawa ng UP Ofta Research Group. Gumagawa kami ng report every week simula ng first week of April. Tapos, lagi namin ginagamit yung R0 sa aming mga reports para ma-measure yung pandemic kung gano'n na siya kumakalat, kung gano'n kabilis kumakalat, or gano'n kabagal. Sinabi nga ni Yusek, yung R0 na to, pwede siyang pang-measure ng transmission potential ng isang pandemic. So, ginagamit siya sa iba-ibang sakit. Yung SARS, yung MERS, flu, even yung mga dengue, ginagamit din talaga ito ng mga epidemiologists, mga mathematical models. So yung R0 na to, ito yung ratio ng infection rate saka ng recovery. So ratio siya, ibig sabihin, yung infection rate, ito yung binameasure ito yung gano'ng kabilis kumalat, and then yung recovery rate naman, gano'ng kabilis gumaling yung mga cases. Yung recovery rate sa COVID-19, linalagay natin sa 14 days yung recovery time. So, ang recovery rate is 1/14. Ngayon naman, kung yung R0 ay mas malaki sa 1, ibig sabihin nito, kumakalat yung pandemic. And kung mas maliit naman siya sa 1, bumabagal naman yung pagkalat. Habang tumataas yung number, mas mabilis siyang kumakalat. So, kung mataas yung number, ay mga 4, mabilis na siya kumakalat. And kung habang bumababa yung number, pawala na ng pawala yung virus. Ito yung calculation namin ng R0 sa Philippines. Ang nakapakita dito yung moving average kasi yung kinakalculate namin instantaneous na R0. So, bawat araw, nagka-calculate ng R0. Nag-recalibrate yan. And makikita niyo dito na yung R0 ng buong Pilipinas, bumababa na siya, malapit na sa 1 Actually, nasa 1 na siya. Nagkaroon lang siyang spikes nung bagang katapusan ng May. Pero ngayon, pababa na rin siya. Bumababa na siya, nasa May 1.2 na siya. And dito naman, sa iba namin slides, pakita lang namin na, ayun nga, ito yung distribution ng cases. So, isa pang magandang balita dito is konti na lang yung severe or critical condition na patients ng COVID. Saramihan na nasa mild or asymptomatic. Ito naman yung R0 ng National Capital Region. Makita rin natin, medyo sumasabay siya sa R0 ng yung 60% ng COVID-19 cases sa Pilipinas. So, andito nakita natin, medyo less than 1 siya base sa calculation namin. Doon sa gamit sa data ng Department of Health. Ito naman, yung isang factor din na tinignan namin, yung admission sa hospitals, bumababa din kasi tumataas yung recovery. Makikita natin yung green part dito, lumalaki siya. Yan yung recovery. Yan yung recovered cases ng COVID. Yung blue naman, yun yung mga deaths na admitted, pero medyo constant siya. Hindi siya masyadong tumataas. So, bumabagal din yung death rate natin. Ang na yung admitted, bumababa siya. So, it's mas hindi na overloaded yung hospitals natin. In fact, hindi na sila burden.
tulad ng before. And ito naman, naka-plot dito yung hospital recovery rate and yung hospital mortality rate. Makikita natin sa NCR na to, yung recovery rate umabot na sa 50%. So, ibig sabihin, kalahati ng na-admit sa hospitals, gumaling na. And yung mortality rate naman, nasa 15%. Ito naman sa Cebu, yung RNAP, mineasure din namin. Tapos, nakita natin, bumaba na siya less than 1 but of May. And medyo tumaas na naman siya ulit. Ibig sabihin niya, kumakalat pa rin yung pandemic sa Cebu province. Kaya kailangan medyo ingatan natin yung, mag-ingat pa rin tayo. Let's still be vigilant para ma-ensure na hindi kumalat yung pandemic sa Cebu. So ito yung recommendations namin, or at least yung summary ng report. Yung RNOT ng bansa ay nasa 1.2, and then may forecast din kami dito based dito sa RNOT na to by June 30. Yung second recommendation namin, or summary, second point, is yung RNOT sa NCR, mga nasa less than 1, dahil may upper estimate kami na 1.2. So, ang projections dito, depende dito sa estimate ng RNOT, from 16,500 to 20,500 cases sa NCR by June 30. And the number of deaths between 1,070 and 1,200. Ayun. Sa Cebu naman, medyo mataas yung RNOT ngayon. It's almost 2. So, high-risk area intensification at Cebu. Yung projection namin, 11,000 cases and 98 deaths by June 30. Kung mag-continue na itong RNOT. Pero, nag-hope kami na umaasa naman tayo na bumaba yung RNOT niya. Kasi ito sa past naman, kung bumaba naman siya, naging less than 1 na nga siya. So, ibig sabihin nito, yung RNOT, kahit na bumaba siya less than 1, hindi ibig sabihin tapos na yung laban natin against this invisible enemy natin. Kailangan vigilant pa rin tayo at patuloy pa rin yung ating pagsipunod sa mga health standards natin para mapababa pa rin yung RNOT. So, kahit mababa na siya, hindi tayo dapat kampante. Kahit below 1 na siya, nagpa-flatten. Pwede pa rin kasi siyang tumaas. Kaya, ayun yung message namin. Itong RNOT naman, tinadas natin ni USEC, similar siya sa case doubling time. Yung case doubling time, nag-measure siya kung bumabagal na or bumibilis yung pandemic. So, pag kumahaba yung doubling time, ibig sabihin, bumabagal na siya. Yung RNOT, yun din, in a way. Pag less than 1 siya, bumabagal na siya. Pag greater than 1 siya, bumibilis siya. Tumataas pa yung cases. So, in a way, correlated din naman sila. Parang they go hand in hand. Ginagamit lang namin yung RNOT kasi mas madali yung basic. Para titingnan lang namin kung less than 1 or greater than 1 siya. Yung doubling time, para sa amin, gagawa pa kami ng benchmark kung ano dapat yung doubling time na target na. So, yun yung, kumbaga, ito, titingnan lang natin less than 1 or greater. Professor Ranjit. Ayun nga, dagdag lang sa sinabi ni Professor David, ito ay weekly namin ginagawa bilang mga public school teachers and researchers sa University of the Philippines. Ang UP ho, isa kami sa mga teams na nag-aaral nito over the last 10 weeks. At ang aming results ho, nilalabas namin, sinishare namin sa DOH, sa gobyerno at sa publiko. At itong pinapakita ni Professor David, ito yung latest namin, forecast number 10. Ang ibig lang naman sabihin, kung dahil nga sabi ni Yusek, pag above 1, hindi maganda. Kailangan tayo magtulungan para maibaba siya below 1. Kasi pag above 1, kumakalat po at yung transmission ho ay significant, nakakahawa ko ang sakit na to at kumakalat siya. So, ang goal ho natin bilang isang bansa ay pababain yung transmission to less than 1. Now, ang tanong lagi ng mga nagbabasa ng aming report at sa mga estudyante namin, paano kami makakaambag sa pagbaba niyang R na yan? Well, yun nga, gusto ko i-emphasize yung sinabi ni Professor David na moving forward, what we do as individuals, as citizens,
is more important now than any intervention government does in the fight against COVID-19. So ibig sabihin, ang simpleng pagbago ng ating mga ugali at pananaw natin tungkol dito sa new normal, makakatulong na tayo sa laban against COVID. Kung sa mo pa yung R, kailangan natin sundan yung sinasabi ng matagal na ng DOH at inuulit namin, yung social distancing. Sa ibang bansa, hindi nag-lockdown. Yan lang ginagawa nila, social distancing. Malaking bagay na po yan. Malaking ambag na po yan sa laban sa COVID-19. No? Pangalawa, syempre, pagsuot ng face mask. Pangatlo, syempre, yung ating proper hygiene, yung paghugas ng kamay, ang pag-cover ng ating mga bibig pagka nagpa-cough tayo, okay, ang pag-alaga sa sarili, no? Throughout this pandemic. Alam mo, maaga pa tayo sa laban, tama sinabi ni Yusek, maaga pa tayo sa laban as far as this pandemic is concerned. Buhay na buhay siya at naghahanap na ng mahawaan. Na pagpus matakot tayo sa realidad na yon, dapat ma-arm tayo with information. At isa sa mga impormasyon na gusto namin siya, yung konsepto ng RNAT. No? Maganda siyang rallying point. Every week, ilalabas po namin yan para ma-inform ang public kung nag-work yung mga strategies natin. Ang importanteng malaman ng taong bayan, nasa kamay nyo ho ang laban ng COVID-19. No? Less na sa gobyerno, mas nakafocus na doon sa individual at acts of citizenship. Kaya nga sabi, kung mahal niyo yung sarili niyo, yung pamilya niyo, yung komunidad niyo, paglabas niyo ng bahay, talagang mag-mask kayo. Kung gusto nyo tumulong sa laban sa COVID, napakasimple lang, social distancing. Okay? Kung gusto niyo hong mag-ambag ng tulong, okay, sa bayan, talagang practice tayo ng proper health hygiene, no? Yung paghugas ng kamay, pagka-hatching tayo, tatakpan natin. Yung mga simpleng bagay na yan, akala natin simple, pero napakalaki na ng tulong yan sa laban natin sa COVID-19. So, gusto lang i-repeat sa lahat ng reports natin, yung i-emphasize natin, what we do as individuals, okay, is now, is more important now, okay, in the fight against COVID-19. What we do as citizens is more important than what government is going to do against COVID-19. So, kailangan tayo magtulungan at we have to do our part, lalo na para hindi magpumalat. Na 1.2, mataas po yan. We have to look at it with caution and kailangan sa government side, tingnan yung, lalo paitingin yung testing, tracing, and treatment initiatives niya. Dahil sa contact tracing, kailangan talagang magkaroon tayo ng mas effective na contact tracing. Doon sa individual level, sinabi ko na nga, andyan na yung kailangan natin gawin. Kailangan mas disiplinado tayo at kasama-sama tayo dito sa ating laban against COVID-19. So yun lang gusto namin emphasize sa report na tayo. We will do it every week and we will send the report to DOH and to government for everybody to have access to the information. Thank you very much, Professor Rai and Professor David. Maraming salamat po sa mga impormasyon na naibigay nyo. Ito po ay bagong impormasyon pero sana po ay maintindihan ng ating mga kababayan. Pero para lang ho mas maintindihan, Professor David, maaari po ba nating ipaliwanag uli ng simple terms, ito pong reproductive number? Paano po ba natin ito may paparating sa ating mga kababayan na maintindihan nila ng mas malalim at mas maintindihan ng marami? Ito pong sinasabi nating R0 or reproductive number. Professor David? Yes, you said. Actually, mas madali nga i-explain yung double time kasi yung time nagdo-double na para mas madali i-explain sa elementary student or high school student. Yung R0, medyo mas mahirap siya i-explain sa high school student. Ang pinaka-explanation namin, yun nga, related talaga siya sa infection rate. Ang way na intindihin doon sa infection rate is, yung isang tao, ilan yung ma-infect niya on average na ibang tao. Para gano'n. So, kunyari, may sakit ako ng COVID-19,
Ilan yung may infecto kung yung R naught ay dalawa. Ibig sabihin, parang dalawa yung may infect niya na bagong cases during that time. Tapos yung ano naman, yung isa na may infect niya. Pero naka-ratio kasi yun doon sa recovery time. So, pero yun nga, ang pinakamagandang explanation, yung na-explain yung mga said na pag less than 1 siya, good news yan. Bumabagal yung pagkalat kasi kumukonti yung infection niya. Kasi ratio kasi yung reproduction number. Ngayon, kung greater than 1 siya, mas maraming nagkakasakit kaysa gumagal. Parang ganun. Kaya yun yung ratio na pinakita ko kanina. Pag less than 1 siya, mas maraming gumagaling kaysa nagkakasakit. So pag gano'n, ibig sabihin, kumukonti talaga yung pag-spread ng pandemic. Ayan. Thank you very much, Professor David. So, sa tingin ko naman po ay atin na pong naiintindihan lahat ngayon, no? Itong konsepto ng R0. Ito po ay isang bagong indicator na atin pinag-uusapan ngayon at gusto lang ho natin i-konteksto kung ano talaga ang ibig sabihin itong reproductive number. So, Professor Ranjit, kung maaari lang pong maipaliwanag ho natin, no? Alam ko marami na po kayong nasabi kanina ukol sa mga dapat gawin ng ating mga kababayan at sabi nyo nga po ito po ay bumababa na ngayon sa individual level ang responsibilidad. So, ano po ba ang iba pa nating pwede pang magawa para mapababa pa ng tuluyan ang R0 dito sa ating bansa o di kaya ay katulad ng mga areas ngayon na nabanggit natin, katulad ng National Capital Region and ang province of Cebu na merong matataas na R0 pa rin sa ngayon. Professor Ranjit? Maraming interventions at different levels po. Una-una sa gobyerno, kailangan paigtingin pa yung test, trace, and treat, no? Lalo ngayon na marami tayong mga kababayan natin, mga heroes natin na coming back to the country, yung OFWs, kailangan yung isolation facilities in place din yan. So marami pang kailangan, there's still a lot of work to do as far as government is concerned, no? Malaki na ho ang pagbabago sa testing ho. We're testing 10 times more na. Nung nagsimula ito ng March, napaka-konti ng test. Ngayon, umaabot tayong 10,000 po a day. Pero ganun pa man, kulang pa rin and kailangan natin, kailangan pag-double time pa yung gobyerno as far as testing and tracing is concerned. Sa treatment po, nag-i-improve na po tayo, no? Yung mga doktor natin na mas marami na sa alam na paraan para i-treat yung COVID-19. So, very successful yung mga treatment protocols natin. Nag-i-improve ang recovery, mas konti na ang namamatay dahil sa COVID. So, may mga improvements pa rin tayo dyan. Pero gaya nga nasabi niya, Yusek, hindi talaga tayo pwede magkumpante. Bagkus dapat mas maingat tayo, mas ma-adapt tayo. Kasi yung kalaban natin, matagal pa itong laban na ito hanggang wala pa tayong cure for COVID-19. Ang iba sinasabi, vaccine. Pero yun nga, dahil matagal pa ang cure for this particular virus, dapat po constant po yung ating vigilance po. Dating stay alert tayo. Yung Metro Manila ngayon, medyo bumaba na talaga yung kanyang R, pero hindi naman irreversible yan. Pwedeng next week, kung magpabaya tayo ng lahat, talaga tataas yan. Gagaya na nangyari ngayon sa Cebu. Pag tumaas yan, ibig sabihin, kakalat yan. No? At pag hindi na agapan yan, exponential ang growth niya. No? At pagka masyado na marami yan, mababurden na yung health system, no? ng mga probinsya natin, ng mga regions natin at ng bansa natin. So kailangan talaga dito talagang hindi tayo pwede magkumpante for the next 1 or 2 years. Talagang tulong-tulungan tayo. At yung RHO, weekly namin nilalabas yan dito sa UP Octa Research. At yun ang magiging gabay sa mga gabay natin. No? Kung less than 1, nanalo tayo. Kung more than 1, kailangan pa tayo magsikap pa. So yun ang nakikita namin. No? Sa the individual level, napakalaki ng role po ng citizens natin. What they do as citizens, it will be more important than anything government does in the fight against COVID-19. Thank you, Professor Ranjit. No? So, panghuli lang po para kay Professor Ranjit at kay Professor Guido, ano po ba ang mensahe na maaari nating ibahagi sa ating mga kababayan para po manatili po silang alerto at makiisa sa ating kampanya na panatilihin po nating mababa ang level ng ating R0? Umpisahan po natin kay Professor Guido. Yes.
Thank you, Yusek. So, kagaya tulad nga ng sinabi ni Ranches, maganda siyempre maging alerto sa amin yung mga kababayan natin sa trends ngayon, makinig sa Department of Health, sa mga alerts, sa mga reports, para rin alam nila kung makalat yung pandemic or kung nakakontrol naman siya. So, hindi mo na tayo, naman tayo makinig masyado sa mga fake news na kung ano-ano sinasabi nila. May mga ibang parang nananakot lang, gano'n. Parang kunyari, nung tumaas yung nagkaroon ng spike sa number of cases, gano'n. Minsan may explanation naman dyan, may backlog dyan. Tsaka pag na-distribute naman yung cases, hindi naman gano'n kataas. Tulad ngayon, makikita natin 1.2 yung R0. It's okay, hindi naman gano'n ka ano yung state ng pandemic. I know, siguro, sa Imperial College report tumaas siya to 2. Pero at the same time, yung Imperial College naman, yung report nila, pinasa lang nila sa nationwide numbers, sa Philippine numbers, hindi naman nila tinignan yet at a final level. So parang kumuha sila ng numbers na yung makikita natin sa Department of Health for national numbers, yung based sa reporting of new cases. Mas maganda siyempre mas maganda yung reporting, makikita kung kailan talaga nag-onset yung cases tulad ng ginagawa ng Department of Health. May additional data na provide kung kailan yung onset ng cases. At least mas malalaman natin kailan talaga nangyari itong mga cases na. So, yung para sa akin, sa mathematical side, iba naman sasabihin ni Professor Ranjit. Professor Ranjit? Yeah, ano po, una-una, papasalamat kami sa DOH no, na naimbitahan kami at lalo na recognize yung trabaho, hindi lang namin, pero ng iba pang youth researchers. Gusto ko yung siguro gamitin ng oportunidad na isabihin na marami kaming research group sa UP. Lahat po, makaramihan ho ng mga professor namin, mga faculty, nag-aambag ko, volunteer work para maglabas ng datos para sa gobyerno laban sa COVID-19. Malaking role ho ng aming leadership under President Danny Concepcion na ang focus ngayon ng UP during this period is to be a resource to the country as far as knowledge is concerned, and we would like to use our own knowledge base to understand more this COVID-19 and how we can, and of course, help the government fight this pandemic long term. Gusto ko lang emphasize na long term pa to, no? Medyo matagal pa yung COVID with us until we find a cure for it. And so, ang importante dito, magtulungan talaga yung government, yung ating mga citizens, yung private sector ho, napakalaki ho ng role dito kasi nga, nagbubukas na slowly economy natin. The private sector has to ensure na we have safe workplaces. Okay, and isa pang dapat tandaan na ating mga mamamayan, no? Dapat hindi lang makinig sa DOH at sa gobyerno, dapat mag-cooperate sa local government. Ang strategiya ng national government laban sa COVID-19 ay nakakascade na po sa ating mga local government. So ang laking role ho ng barangay captains natin, ang laking role ng mga mayors natin, ay importante ho mag-cooperate tayo kasi napakahirap po mag-roll out ng mga government programs kung hindi ho mag-cooperate yung public. So bukod sa personal hygiene, wearing of mask, at sa social distancing, importante sa mga citizens natin, laging makinig, okay, laging to make themselves informed, at saka laging mag-cooperate with the local government units, so, lalo yung mga barangay captains, laking factor niya, no, in the fight against COVID-19. So magtulungan po tayo, let's all do our share. Maraming salamat po, Professor Guido and Professor Ranjit from the UP Octa Research sa pagpapaunlak niyo po sa aming imbitasyon ngayong araw na ito. Makakaasa po kayo na tayo po ay magtutulong-tulungan at nagpapasalamat din po ang Kagawaran ng Kalusugan sa mga tulong at rekomendasyon na inyong naibabahagi sa amin para po sa ating laban kontra COVID-19. Para naman po sa ating case bulletin, narito ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen mula sa laboratory submissions yesterday na na-validate as of 4 p.m. today, meron po tayong 253 fresh cases na nadagdag sa ating talaan.
kung saan 66 ay galing sa Region 7, 35 ay galing sa National Capital Region, at 152 ay galing sa iba't ibang mga rehiyon sa bansa. Para naman po sa mga late cases, nakapagtala po tayo ng 190 cases na ang resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang nababalidate dahil ngayon lamang na-submit ng ating mga laboratories. Sa 190 late cases, 48 ay galing sa NCR, 6 ay galing sa Region 7, at 136 ay galing sa ibang rehiyon. Ang total confirmed cases natin ngayon, as of 4 p.m. today, June 11, 24,175. Kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 443 cases. Sa total confirmed po natin, meron tayong 270 na nakarecover, kaya ang total recoveries ay nasa 5,165. Sa deaths naman, merong nadagdag na 9, kaya sa kasalukuyan ay nasa 1,036 na po ang total deaths na ating naitala. Ang iba pa hong updates ay nasa BIT COVID-19 Situation Report or CITREP. Ito ay pinopost araw-araw sa ating official DOH Facebook page and Viber community. Tungkol naman po sa Emergency Hiring Program, kahapon, June 10, 8,494 slots were approved by DBM for hiring sa 269 health facilities. Kasama po dito ang mga ospital, quarantine facilities, temporary treatment and monitoring facilities, designated diagnostic facilities at primary health care facilities. Meron na po tayong 3,541 na personnel na natanggap na sa mga ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo ng 1,289 nurses sa mga DOH at LGU hospitals sa ilalim ng Nurses Deployment Program. Bukod sa redeployed nurses, meron tayong 3,471 public health associates who play an active role in contact tracing and surveillance. Also, there are 3,055 and 304 NDP nurses deployed in their respective communities who are involved in contact tracing and specimen collection respectively. Other health human resources for health who are in their assigned areas continue to provide essential healthcare services in primary care and are also engaged in COVID-19 response with focus on prevention of spread and surveillance in communities. The new normal needs new heroes. Nananawagan po ang Kagawaran ng Kalusugan sa ating mga kababayan to be a bayani and put the bayan before the eye. Our hospitals need nurses, medical technologists, contact tracers, and other frontline heroes in this World War C. Applicants can visit bit.ly/HCW hiring or the DOH FB page for more information. Magandang balita din po na pirmahan na po ng ating kalihim ng kalusugan ang Department Memorandum No. 2020-0258 or Updated Interim Guidelines on Expanded Testing for COVID-19 na lalo pang pinalawig ang ating testing initiative para isama ang iba pang subgroups na at risk para sa COVID-19. Sa bagong guidelines, na-expand na po ang ating testing to also include subgroup E, kung saan kasama ang iba nating frontliners na kabalikat natin sa COVID-19 health response. Katulad po ng ating mga kasamahan na tumatao sa quarantine facilities, mga barangay health emergency response teams, tao po ng Bureau of Corrections at Bureau of Jail Penology and Management at ang ating mga social workers. Kasama rin po sa bumubuo ng subgroup F na ang iba pa hong vulnerable patients katulad po ng ating mga buntis, lalo na po yung mga malapit ng mga anak, yung mga sasailalim sa high-risk elective surgical procedures or high-risk na operasyon, mga naninirahan po sa confined spaces, kagaya ng mga persons deprived of liberty at institutionalized persons, mga sumasailalim po sa dialysis, chemotherapy, radiotherapy,
at may mga immunocompromised conditions kagaya po ng persons living with HIV. Isa pa hong pagbabago na nakaloob sa ating new guidelines na hindi nakasama sa recovery criteria ang repeat testing para sa mga suspects, probable at confirmed cases. Ibig sabihin po, hindi na po natin kailangang i-test ulit ang isang suspect, probable or confirmed case para matag siya as recovered or para siya ay makauwi na galing sa ospital o kaya sa quarantine facility. Kailangan lang ng medical assessment ng kanyang doktor na siya ay wala ng simptomas 3 days, no? 3 days already at nakakumpleto na po ng 14 days isolation. And then kapag ganito, pwede na po natin siyang itag as recovered. So ang importante po dito, whether ang pasyente ay naka-admit sa ospital or nasa quarantine facility, yung mga mild po na mga may COVID-19, kailangan lang po na yung kanyang simptomas ay nag-resolve na, 3 araw na o mahigit pa. Maaari na po siyang i-discharge sa ospital or sa quarantine facility nang hindi na kailangang itetest pa. Sa bagong labas na guidelines na ito, nais po naming linawin na hindi po ito nangangahulugan na lahat ng tao kabilang sa subgroups ay itetest na gamit ang RT-PCR. Meron pa rin po tayong requirement na kahit kasama ka sa subgroup, ay kailangan meron ka pa rin close contact sa probable o kumpirmadong kaso ng COVID-19 bago ka sumailalim sa testing. Ibig sabihin, mayroong harapang pakikisalamuha sa isang kumpirmadong kaso sa loob ng isang metro ng higit pa sa 15 minutes. Direktang pisikal na kontak kasama ang kumpirmadong kaso at direktang pag-aalaga sa isang probable or confirmed case nang walang gamit na angkop na personal protective equipment. So ito pong mga nasa subgroup E po natin, itong mga frontliners, alam naman po natin no, na mas madalas sa hindi. Sila po ay nakakasalamuhan nitong mga probable, nitong mga suspects at saka mga confirmed case. So atin po silang isinasama sa ating expanded testing guidelines para po sila ay mabigyan itong kaukulang test dahil kinakailangan po nila ito. Yun naman pong ating mga vulnerable na mga pasyente katulad ng mga nagdadialysis, bago manganak, ito po ay ayon sa clearance at saka rekomendasyon ng kanilang doktor kung kinakailangan silang itest. Magtungo naman po tayo sa media questions para sa araw na ito, galing po kay Red Mendoza ng The Manila Times. Dr. Jaime Almora of the Philippine Hospital Association said that some private hospitals have not received or kulang pa ang supply ng PPE from DOH and just rely sa mga donated PPE. Kamusta na po ang status ng deliveries ng PPE sa mga private hospitals and are our PPE supplies still stable? Patuloy po ang procurement at distribution ng mga PPE sa parehong pampubliko at pribadong ospital. Nakapagpamigay na po tayo ng halos 1.5 milyon na kompletong sets ng PPE nung katapusan po ng Mayo. Para naman po sa buwang ito, nakapag-distribute na po tayo ng 1,000 sets na kompletong PPE sa 47 na pribadong ospital sa iba't ibang bahagi ng bansa. Patuloy lang po ang ating pamamahagi upang matugunan ang pangangailangan ng ating mga healthcare workers. Galing po kay John Mark Fetalco ng PTV, the DOH just reported another record high in the number of new recovered COVID-19 patients. To what do you attribute this? Kinagagalak po natin ang patuloy na pagtaas ng numero ng mga recovered na pasyente bilang indikasyon na mabuti po ang takbo ng ating laban sa COVID-19. Maaaring dulot po ito ng ating mas malalim na karanasan sa panggagamot ng mga pasyenteng may COVID-19, pagpapaigting ng health system capacity at pagpapalawak ng testing kung saan mas maaga po nating na-identify at nasisimulan ang paggagamot sa pasyente. And of course, yun pong ating pinalakas na surveillance system dahil sa rollout ng COVID-Kaya kung saan mas nasusubaybayan natin ang kalagayan o health status ng ating mga kababayan. Galing po kay Caroline Bonquin ng CNN Philippines, former DICT Yusek Rio said that if the government will only depend on Stay Safe as the contact tracing app,
we would never be able to flatten this pandemic curve. He said that if the government approved the COVID-19 central platform, the rise in the curve that we are experiencing now would not have happened. May we know who manages Stay Safe? How are they faring in terms of contact tracing and validating cases? As stated on their website, the Stay Safe application is powered by Multisys. It is one of the ICT solutions approved by the Interagency Task Force and the National Task Force in our COVID-19 response. It provides health tips including reminders on social distancing and what to do in case you have symptoms. And it also aids in contact tracing through the information it collects regarding the location of its users. However, as an exposure notification application, it is only an aid to contact tracing, and it is not meant to replace it completely, as contact tracing relies on active case finding on the ground in close collaboration with our local government units. Gusto rin po namin i-address yung spreading messages asking for donations or in kind using the names of our DOH officials. Mariin po namin kinukondena ang mga messages na ito. The Department of Health vehemently denounces these felonious and insensitive acts. We have neither authorized any activity of this nature, nor have we allowed any person to solicit financial contribution on behalf of any of our DOH officials, employees, and the department at large. In the height of this pandemic, we encourage the public to be extra vigilant and report any untoward incident to the authorities for appropriate action. Mariin po din namin ipinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin po tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin pong tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Mahalaga para sa atin na mas nakikilala natin ang virus habang dumadaan ang mga araw, lalo na ang tungkol sa R0. Maaring less than 1 ang ating R0, ngunit hindi pa rin sapat na batayan ito upang maging kampante na tayo. Kailangan pa rin po natin gawin ang ating health protocols na pinapatupad natin itong mga nakaraang mga buwan. Mamalagi po tayo sa bahay, ngunit maging alerto at mapagmatyag. Katulad po ng sinabi ng ating mga panauhin kanina, ang pagsunod ng bawat isa sa atin ay mas mahalaga kaysa sa mga government interventions na meron tayo ngayon. Ang bawat isa po sa atin ay frontliners na rin. Katulad ng lagi namin binabanggit dati, we are homeliners. Kaya't pinapaalala namin sa inyong lahat, magsuot po tayo ng mask pag lumabas po tayo ng bahay. Pag sinuot po natin ang mask, huwag pong iiwanan sa baba lang. Isuot po para takpan ang bibig at saka ilong. Gamitin po natin ng maayos ang ating mga mask. Mag-physical distancing, palagi ang mag-ugas ng kamay dahil ang mga gawaing ito ay ang makakapagpabagal ng pagkalat ng virus. Pinapaalala rin po namin na huwag kalimutang mag-exercise upang lumakas ang katawan at kumain po kayo ng wasto. Ang tanging panlaban natin sa virus ay isang malusog na pangangatawan. Ang sabi nga po ni Professor Rai at Professor David, ang bawat isa sa atin ay frontliner na sapagkat tayong lahat ay nakakapag-ambag na sa ating ekonomiya. At dahil dito, meron tayong responsibilidad na panatilihing buhay ang ating ekonomiya. Ito na po ang tunay na bayanihan laban sa COVID-19. Ginagawa natin itong lahat, hindi lamang po sa ating mga sarili, ngunit lalong-lalo na po para sa mga mahal natin sa buhay. Para po sa iba pang mga health tips, puntahan po lamang ang Healthy Pilipinas website at Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisories sa website at Facebook page ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat COVID-19. A secret. You might be able to figure it out tomorrow. Not everyone does.